Yan, mga Lodi, good afternoon. Meron tayong ginagawa yung pinaka lock ng black door. Yan. Bali, masabit yung kanyang lock. I-refer natin. Maluwag yung kanyang tornilyo. Ito. Yan, hindi pa natin para hindi buwag. Mantika ka dyan, madam? Mantika ko. Oo. Ay, pang ganyan? Oo. Hindi, mantika kahit ano, pang spray. Yan, mga Lodi, sprayan natin ng ano, ng makarating bulas siya. Kaya ko yung W. Ano, yan. Yan, ay, spray natin.